Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, May and Butukan. At sa araw na ito is maggagawa tayo ng breakfast guys. So ang gagawin natin ay chapati. Ito yung kubus ng Arab country. So napaka-common. So maglagay tayo ng 2 cups of flour. All-purpose flour yung gamit ko guys. So ayan. And then, mag-add tayo ng 1/4 spoon of salt. And then, i-mix muna natin siya. Okay, maglagay tayo ng whole dito. So, napaka-basic ito guys. Para ito sa yung mga videos ko ginagawa ko para sa mga kababayan natin na bago pa lang dito sa Arab country. So, maglagay tayo ng oil. Hot water. Hot water yung nilalagay ko para yung harina mabilis siyang mag-stick guys. Tsaka malambot. So, paunang tubig, 1 cup. And then, mag-add ako ng konti. Mga 1/4 siguro, guys. So, ilalagay ko na lang sa description box yung tamang sukat. Tamang measurement ng ating ayan, tubig. So, ayan guys, kailangan na natin ng puwersa. So, kamayin na natin ang ating dough. Mag-sprinkle lang tayo ng harina kaunti. So, para maayos natin mamasa, lagay natin siya sa ating countertop. Dapat ganyan siya guys, yung elastic niya. Pag ganitong klase na dough yung gagawin nyo, ay malambot yung ating bread. So, ayan. So, ito na siya guys. I-rest natin siya ng 5 minutes and then pwede na natin siyang i-roll. So, ayan guys, magpa-flatten na tayo sa ating dough. So, maglagay tayo dito sa ating countertop ng flour. Lagay natin. Ayan. Ito yun siya. So, igaganon nyo lang. Pahaba. So, okay na yan. Kakat natin na ganyan. Yung tamang size ng bread. So, ayan.
So, ayan guys, sa 2 cups, nakagawa tayo ng 9 cup bread. So, ganyan, ipaplat natin siya ng ganyan. And then, gagamitan natin siya ng rolling pin. So, circle lang. Hindi ako masyadong marunong yung magpapabilog ng ganito. Pero pwede na yan. So, ayun guys, lulutuin na natin. So, meron tayo itong flat pan. Tinatawag nila itong tawa. Ilalagay na natin ang